Karon mga bay, i-try na to i-top speed ang ato ang Raider J karon nga naka Tycom pipe, naka 51mm big elbow, simula dito hanggang dito mga bay. Dito sa 54mm to na kasama mga bay na elbow hanggang doon sa ilalim. At yung gulong natin ipapakita natin ngayon. Ayan, 60-80 by 17. Sa harapan mga bay, ito po siya 50-85 by 17. Tubeless tayo, slim tire, at naka split fire tayo na spark plug, at yung linya yan mga bay is naka 5 to ignition coil yan. Yan lang siguro ang kasama natin sa pag top speed nito. Dito mga bay yung plus to swing arm. Yan, plus to swing arm yan mga bay. So yan lang po ang nadagdag. At sprocket combination pakita natin. Yan po ang sprocket natin mga bay sa likuran. And 34. Yan 34 yan mga bay, baliktad dito. Yan 34. At yung engine, pakita natin yung engine. Yan, engine mga bay, 15 yun ang engine mga bay. So yan, naka big disc, small, then naka analog tayo. At ang gamit natin ito mga bay is kasabay yung analog at saka GPS na speedometer ang gamitin natin para makita natin kung accurate ba ang ating analog mga bay. So yan, kita-kits tayo sa top speed. Yan talaga ang buhay. Tapos na sana mga bay, kaso hindi ako nakapag-screen recording. Yun ang pangit. Sige, normal position lang tayo. Normal position muna una. Pandamay. Ay, kanina pa sana yun natapos mo bay, kaso hindi tayo nakapag-record sa GPS natin. Wala tayong makumpara. Third gear. Normal position. Dito. Sana same kanina na may walang sasakyan masyado. Yan dito 100. Para mas maganda. Yan, lumalagpas ng 110 mga bay. Ay 110, 100. Parang 102. Yan. Ako. Yan, 100 to. So 100 to mga bay. Tuloy-tuloy natin. Pag walang sasakyan, diretso tayo. Yan. Nakaka-record pa. Yan, walang sasakyan, diretso. Ligtiil. And diretso tayo. Normal position rin pabalik. Ay nako. Mahal pang gas ngayon. Yan rin. Buti na lang yung Ampra nakadaan na. Hindi tayo makikita ngayon. May bus tayong pasalubong. Yan, lagpas rin. So lagpas rin mga bay.
Ay, may wing ban pa. Hindi tayo makapagdapa ngayon. Hintayin muna natin na maklear yung daan. Dito tayo magsimula. Yan, chill tayo dito para malaman natin na maklear at makapag dapa tayo konti. Yan, hindi ko alam kung kaya ba yung lusutan. Parang hindi talaga kaya yan lusutan mga bay. Paabutin mo natin yung wing ban doon sa anahan ng may gasoline station para mas makukuha natin. Yan, subukan na natin. Yan, pwede na siguro yan. Pwede na to. Hi. Sana walang tumawid. Ay, putlik TL 110. Oh, goods na yan. Goods, nakakuha tayo ng 110. Okay na yan, naka 110 tayo. Naka 110 tayo. Uy, may Rosie. Sabayan natin. Naki-hits pa. Yan, dito tayo. Yan, diretso pa tayo. Yan, isang sasakyan lang yan. Yan, recorded pa ba? Yan, recorded pa. Isang sasakyan pa yan. Wing van. Okay na to. Let's go tayo. Let's go. It's so man. Medyo malayo ang dito mga bay. Medyo malayo ang dito. Sana walang tatawid. Yan. Yan. Thank you Lord. So nakukuha rin natin. Ko. Hi, thank you Lord. Nakuha rin natin sa wakas yung top speed. Ay nako, tignan natin sa screen recording ngayon
So ayan na siguro, hindi ko alam kung ilan yung nakukuha kong speed. So na base sa nakita natin, lumalagpas tayo ng 111 dito sa speedometer. So makita naman natin dito mga bay. So ayan lang siguro ang may babahagi natin sa araw na ito mga bay. Top speed with GPS tayo sa ating bagong may konting-konting na idagdag sa ating motor mga bay. So ayan na po, peace out.